Disclaimer lamang po, ang EARNspiringTv ay hindi po nanghihikayat sa mga manonood na gawin din kung ano yung ginagawa ng author ng video ito. Malaya po ang mga manonood na gumawa ng kanilang sariling pagsasaliksik tungkol sa application or website na nireview ng author sa video ito. So ayun mga ka-inspirasyon, sana po malinaw sa inyo yung ating paalala, okay? Para po sa bandang huli ay wala po tayong pagsisisi or sisisihin. Okay, so do your own research mga ka-inspirasyon. And yun po mga ka-inspirasyon, sa video pong ito ay isang pre-mining website po itong ating gagawa ng honest review dito. And gusto ko din po itong i-share sa inyo mga ka-inspirasyon kasi free naman po ito at wala po tayong ilalabas dito na kahit na magkano. And ang pangalan niya po ng website na ito ay bitcoinhash.co. So sabi dito, Bitcoin Hash is made for both professional Bitcoin miners and beginners who want to participate in the Bitcoin mining process. We offer a platform where anyone can mine Bitcoin under the most favorable conditions and least risk. And sabi dito, earn free 500 Satoshi every day without investment. So napakaganda po nito mga ka-inspirasyon, lalo na po at free lamang. And dito po para po makapag-login tayo ay enter lang po natin dito yung ating Bitcoin wallet address. Pwede pong sa Coins.ph natin or sa Coinbase or kahit ano pong e-wallet na meron pong Bitcoin wallet address. And dito po maglagay lang po kayo ng 6 digits security pin and click start mining. So login lang po muna ako. And yun po mga ka-inspirasyon, as you can see, ito po yung aking earning balance dito, 0.00009 Btc or Bitcoin. So dito po scroll lang po natin pababa. So ito po yung ating account information dito mga ka-inspirasyon, and ito rin po yung ating account ID. And dito po as you can see, yung aking current plan dito is free lamang. And ito po yung ating withdrawal address ay dito po nakalagay. And kailangan din po nating mag-update yung ating email address. And ito po yung ating referral link dito. Yan, copy nyo lang po. I-share nyo po sa inyong mga friends, families, or mga kakilala nyo po mga ka-inspirasyon. Dito po muna tayo sa may menu. Yan, dito po sa may tatlong guhit na ito. So, click ko lang po. And dito po nandito po yung kanilang frequently asked questions. So can check nyo po yan mga ka-inspirasyon. And meron din po sila ditong contact if ever na magka-problema po kayo pagdating sa pag-withdraw nyo po dito. And kung ano man po yung ma-encounter yung problema dito mga ka-inspirasyon. And dito po muna tayo sa pricing. So dito po mga ka-inspirasyon nakalagay is multiple pricing options and bonus up to 30% when upgrading any plans. Promotion only available until 21st. Yan po BTH ito until February 21st po mga ka-inspirasyon. And dito po sa kanilang basic worth 0.0005 Btc with profit of 3.5% per day, earning 1,750 satoshis per day, period contract 365 days, minimum withdrawal 0.0005 Btc, and a bonus of 0.00005 Btc.
And dito po sa kanilang starter worth 0.002 Btc. May profit naman po itong 4% per day, 8,000 satoshis per day, 365 days din po yung contract, and 0.005 BTC din po yung minimum withdrawal, and 0.0002 BTC bonus. And then dito po sa nilang enterprise ay worth 0.015 BTC naman po mga ka-inspirasyon, with profit of 4.333% per day, earning 65,000 satoshis per day, and 365 days period of contract. Minimum withdrawal 0.0005 din, and 0.003 BTC naman po dito sa nilang bonus. Dito po sa kanilang professional worth 0.05 BTC, with profit of 5% per day, and earning of 250,000 satoshis per day, 365 days contract. Minimum withdrawal same din, 0.0005 BTC, and sa bonus is 0.0125 BTC. And dito naman po sa kanilang advance plan worth 0.15 BTC, with profit of 5.5% per day, with earning of 825,000 satoshis per day, 365 days period of contract, and same din po, minimum withdrawal of 0.0005 BTC, plus bonus of 0.045 BTC. And dito naman po mga ka-inspirasyon yung kanilang real-time payouts. So as you can see, yan po, meron ditong 4 minutes, 30 minutes, 35 minutes ago. At ito po yung kanilang amount, and ito po yung addresses, and as you can see po, dito yung kanilang mga plan, like starter, basic. So yun, and balik lang po tayo dito sa ating menu. Click po natin itong dashboard. So yun po, at maraming salamat po mga ka-inspirasyon, at muli ay binabahagi ko lang po ito sa inyo para at least ay may ideya po kayo kung paano po tayo kikita dito online ng libre po at wala pong inilalabas na kahit magkano. And yun po, hindi ko po kayo hinihikayat na mag-invest dito sa kanilang mga upgrading plans, kasi alam naman po natin na itong mga ganitong klaseng website ay karamihan po ay hindi nagtatagal. So yun po, hanggang dito na lamang itong ating video, and i-update ko na lang po kayo once nga po na ma-reach ko na yung minimum amount dito, at makapag-request na po ako ng withdrawal sa kanila. And yun, dun ko po dun po sa next video ko rin tatalakayin kung talagang legit nga po ba ito si Bitcoin hash. So muli po, kung nagustuhan nyo po itong video na to, ay please like, share, and consider subscribing po dito sa aking YouTube channel, EARNspiringTv. And huwag nyo rin pong kalimutang i-click yung notification bell at i-select nyo po yung all para po updated agad kayo once na may bago po akong upload na video about sa reviews ko at sharing ng mga application or website po na pwede po natin pagkakitaan dito ng extra income online. So keep on learning, keep on inspiring. EARNspiringTv. See you po mga ka-inspirasyon.